We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning and have a productive Thursday mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Malun, Uglan sa Sarangani Province. Say good morning! Good morning Sab Jill og a beautiful morning sa itong mga kapuso sa Marantaw ug Butig sa Lanao del Sur. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka local singer-composer nga taga Iligan City. Diin ang iyang mga kanta kay napapanahon kay adunay kalabutan sa COVID-19. Si Crisem Sabayle Bagamaspad. Well, samtang say, isa po daw mo mga kapuso sa napabilib sa national costume ni Miss Singapore sa Miss Universe 2020 pageant tungod sa strong statement nga nakapinta sa suot ni ini. Well, mga kapuso, nasayod po daw mo nga usa katubong Davao Occidental ang designer sa maong national costume. At ang mga kapuso kay atong makauban ang utok sa likod sa katagang Stop Asian Hate Costume, si Arwin Meriales. On the best talk, atong makachikahan si kapuso hang actor Ruro Madrid. Mga kapuso, this morning sa Kumbira Express atong itampok ang usa ka French, Italian ug Filipino food in one nga recipe sa usa ka Italian missionary priest nga si Padre Niños sa Don Bosco Congregation nga naa karon sa Buda, Marilog District, Davao City. Siyempre, tabangan sa kita sa pagluto ni Miss Rowella Pisana. Father Niños, good morning, may buntag. May buntag. And siyempre na may buntag po si Miss Rowella. Alright, sugdan na nato Miss Rowella o Father Niños ang pagluto sa imuhang Katipuneros recipe. Ma'am Rowella, sugdan nato sa mga ingredients. Bali ang atong ikatiponeros na ingredients, isugod ta sa panggisa, una garlic, then natay onion, diced tomato, gourmet daing, tomato paste, at saka duck liver pate, o ang pinakalas na ingredients, oregano leaves. Alright, sige. Ate Rowella, unsa man ang ato ang unang isa lang dihanon sa atong Bali, karahay? mag-preheat ta sa ato ang pan. Pag mainit na ato ang pan, ibutang na to ang olive oil. Bali, pag nakita na nato nga nag-boil na atong oil, una ibutang na to atong garlic. Then, next, ibutang na to atong onion. Pag hapit na maluto ang ato ang onion, ibutang na to ang tomato. Alright. No, while nag-saute si Ate Rowella sa mga ingredients, no? Father, unsa pa ning Katipuneros? Unsa ninyo nag-come up na recipe? Sa pagkadugay ko sa Pilipinas, nakita ko nga wala sing tinuod na pasta sauce na tinuod Pinoy ba. Ibutang na to atong gourmet daing. Ibutang na po na to atong oregano leaves. Karon ibutang na to atong vegetarian pasta sauce. Wow! Karon ibutang na to atong cooked pasta sa ato ang sauce. Yun na kasigundo, no? Matilawan na ginato ang Katipuneros nga recipe ni Padre Niños. Karon pwede na nato i-serve ang ato ang pasta. Alright mga kapuso, it's done. Og excited na kayo kung matilawan ang Katipuneros recipe ni Padre Niños.
Wow, grabe mga kapuso. Lami kaayo og very Filipino gyud kay manasahan gid nimo ang gourmet daing nga usa sa mga secret ingredient ni Father Nino sa iyang katipuneros recipe. Kaunta. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka local artist gikan Iligan City nga gikawilihan gayud karon sa social media tungod sa mga kantang gikompose niya nga may kalabutan sa COVID-19. Atong makauban karon si Sir Crisem sa Baile Bagamaspad. Sir Chris, mayong buntag og dayon sa atong GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Hello sir, maayong buntag sa inyong tanan diya. Kumusta? Sir, okay ra pud mo diri og salamat kaayo sa pagpangutana. Pero Sir Chris, a little background tano. Paunsa ka ba nagsugod sa pagkawili sa musika, labi na sa songwriting and composition? Nagsugod yun sa pagkawili sa music when I was 12 years old. Ngayon, sa pag-compose na ko sa mga kanta, high school na ko. So, ang daling inspirasyon siguro na ako ni, passion gid na ako ni, naliwat ko sa ginikanan siguro. Okay, ako mama ko hilot ko sa music. Chris, atong isgutan no kaning nga mga bagong composition nimo nga may kalabutan sa COVID-19. Paunsa ba kini nagsugod? Karon lang gyud nga sir, dayon na-stop ko ani sa pag-write na ako mga song tungod aning mga pandemya din. Karon naglingaw-lingaw ko. Mahimo ko maboring ko sahay, maghimo ko kanta din mo ni karon. Ako pong gisabay sa panahon niya. Pwede siguro dahil kung mag-imo ani nga kanta para ipahinungod ko nako. Unsa pud ba ang mensahe nga buot nimo ipaabot ngadto sa publiko pinaagi sa imuhang kanta nga may kalabutan sa COVID-19? Gusto na ako ni ipaabot sa katawhan sir sa pagkakaroon anto sa gyud ta. Mawala ra ni ang COVID puhon. Bahalag noodles tinapa lang gyapon. Unsay imong gibati karon Chris, labi na ang mga netizen nga hinay-hinay nang nawili og nalingaw sa imuhang content og kanis imong kanta nga may kalabutan sa COVID-19? Nalipay sir. Nalipay kayo ko nga napuday ganahan tao maminos kong kanta. Malipay murag sangko sa langit ang kalipay. Nga inani dayon nga nagiday mo maka-accept sa mga songs na kung ginahimo. Og karon mga kapuso, siyempre kinahanglan nato makadungog sa singing prowess ni Sir Chris. Busa, ani-ana ang iyahang kanta bahin COVID-19. COVID, ikapoy na gyud kami. Pahawan na sa mong country, kanang nasudi mong gibisita, dili na gyud pod mi kumpiyansa, virus imong gidala-dala, nga gikan sa Wuhan, China, COVID sa imong resulta, kamin taon wa na'y kwarta. Karon kami ang makaluluoy, hinabang lang isaligan. Virus ang hinungdan, mausigid ko to'y among tiyan. Isod na gyud ning panahuna, nawad-an ta sa pangwarta. Pagpuyo lang gyud sa inyo kaya ang gobyerno naglihok na. Noodles, hinapanapod among sudan. Ginabang sa mga pobre, buntag paingon gabi. Ang tuso na lang yun, tungod sa panahon karon. Mag-amping ta para way COVID-19. Wow, grabe kanindot og aduna gayud mensahe ang kanta ni Sir Crisem. Daghang diyang salamat sa imong oras nga gihatag sa atong GMA Regional TV, Sir Chris, og more power sa imuha. Thank you sir, salamat sa gayon na inyong kuan sa ako kanang tagaan po ko nga ma-expose po na ako ang akong komposisyon mapahinungod po sa uban. Salamat kayo og labang sa tanan kapuso, salamat kayo.
Chillax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan o good vibes ang dala sa Best Talk kauban ni Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! May butag mga kapuso, welcome to Best Talk. Good vibes lang ta karong buntaga kay makauban nato usap ang bagong host sa all-original comedy game show na Game of the Gents. Walay-lain pa ako di ang kapuso hunk actor, Ruru Madrid. May butag Ruru, welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How's your morning so far? Yes, maayong buntag po. Yes, kamusta po kayong lahat? So far, okay naman. Grabe, medyo nagiging morning person na po ako ngayon dahil gusto pong makasama po kayo. Pero sobrang sobrang happy din dahil syempre tuloy-tuloy po ang mga blessings, may mga bagong mga programa po na napasali po ako. So sobrang nakakataba po ng puso. And I must say you deserve all the blessings that come your way, Ruru. Nako, salamat po na marami. Yes, very welcome. And of course, congratulations na na-mention mo na kasama ka ngayon as the newest co-host naman ni Seth sa all-original GMA comedy game show na Game of the Gents. Congratulations. Yes. How do you feel? Yes, how do you feel nakasama ka sa napakasayang game show na ito? Well, of course, it's an honor po para po sa akin dahil tulad nga po ng mga sinasabi ko noon, sobrang pangarap ko rin talagang mag-host ng isang game show. And ngayon, binigyang katuparan nito ng Game of the Gents. So, I am very thankful sa lahat ng bumubuo ng Game of the Gents, of course sa GMA, sa trust na binigay po nila sa akin. And sobrang nakakatuwa din na si Seth ang magiging co-host ko dito. Bilang kaibigan din ni Andre is one of my best friends sa industriya. Sobrang nakaka-proud din na right now na-draft na siya sa PBA. So nung tinanong po ako about dito sa Game of the Gents, talagang hindi po ako nagdalawang isip na tanggapin po ito dahil I know isa po itong napakagandang proyekto. At nagsimula nga yung Game of the Gents experience mo dun sa unang tapatan naman, di ba? You played with Snooki Yes. Sir, nakalaban mo si Barbie tsaka yung daddy niya. Take us back naman to that game. What did you enjoy the most naman, Ruru? Well, siguro pinaka na-enjoy ko doon is yung para bang hindi, it's a battle between ages like it's a battle between Gen X and Gen Z, ganyan. So talagang dapat malawak ang pag-iisip mo sa mga bagay na yan. And me personally, masabi kong I'm an old soul. So talagang kahit yung mga tanong dun sa luma, medyo kaya kong sagutin. At excited kami na ngayon dahil kasama ka na sa Game of the Gents. Let's talk about your friendship naman with Seth Cadayon. Kumusta ba ang friendship ninyo on and off cam? Well, kami ni Seth, medyo matagal na rin kami magkakilala. Matagal na rin kami magkaibigan ni Seth. Simula nung pagpasok ko pa lang sa industriya, magkakilala na kami ni Seth. So, for me, hindi na rin naging mahirap na mag-adjust yung chemistry naming dalawa on-screen. At eto nga, para sa mga hindi pa nakatutok naman, Ruru, ano ba ang mga sayang hatid ng Game of the Gents? At ano pa ang mga dapat nilang abangan sa Game of the Gents? Ayun, syempre po sa mga kapuso po natin na nanonood, dapat talagang panoorin niyo itong Game of the Gents. Masabi ko lang na bukod sa lalawak po ang inyong mga kaalaman, talagang bibigyan po namin kayo ng sakit sa tiyan sa kakatawan. At finally, mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso naman, Ruru, all over Mindanao. Ayun, syempre po sa mga kababayan ko po sa Mindanao, ako po ay tubong Zamboanga. Ang aking mom is from Zamboanga. So, ang masabi ko lang po ngayon is, syempre, stay safe. Yan po ang dapat po natin gawin. Kung hanggat kaya na wag pong lumabas ng bahay, stay at home. Malaking bagay po yun para makatulong po tayo sa lahat-lahat. And of course, ang talagang panlaban po natin sa lahat is prayers. Ayan naman ang number one po sa atin. So, hopefully, matapos na po itong pandemic,
para makabalik na po ulit kami dyan sa Mindanao. Ayun. Thank you very much, Ruru. Mindanao Thank is you so much, proud attorney. of you. Yes, nako, maraming salamat po sa inyo dahil simula Protege pa lang, ramdam na ramdam ko po yung suporta niyo po sa akin. So, maraming salamat po sa inyo. And that was Kapuso hunk actor Ruru Madrid. Chill lang mo mga kapuso ka mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Miss Universe 2020 hangover fever continues mga kapuso because this morning, usa ka proud Davaoenyo nga tubong Davao Occidental ang nagdala og dungog sa Miss Universe 2020 stage ang atong makauban. Kung asa ang iyang obra ni trending tungod sa mensahe nga gipaabot ni ini. Ang fashion designer luyo sa nag-trending nga national costume ni Miss Singapore, si Arwin Meriales. Good morning, Arwin. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Hi, good morning then sa'yo, Jill. And I'm okay lang man po diri sa Manila. Well, great to hear that, Arwin. Ug una sa tanan, congratulations tungod imong gibida ang talentong Pinoy sa international stage ug sa Miss Universe pageant pagyod. Thank you po. Thank you so much. Arwin, pwede ba nimo ma-share sa mua ang istorya luyo sa maong national costume ni Miss Singapore ngayong muhang gimugna? Nag-message siya sa akin at the first place, like sa IG lang. Kasi nag-ask siya sa akin if I can make her some dresses for Miss Universe events, and I said yes po. After a week, nag-call siya sa akin sa IG again na kung pwede ko mag-chemo o national costume for her. Pero naghuna-huna po kung ipadayon na ako kay wala na jud ko time, kay that time good. Nag-review man good ko sa akong exam. Og unsa ba imong nahimong konsepto sa maong national costume, Arwin? Ang concept sa iyang national costume is the national flag of Singapore. And then kasi before, gusto lang niya super plain lang talaga, like red, white lang. And I was like thinking na kung pwede ko mag-chemo statement at the back, since sobrang simple lang siya. So that's why I asked her if I could like put some hand paint at the back. Then she said like, oh, of course, why not? And then I also called my friend, which is Paolo, na nag-hand paint po yung statement at the back of the cave. Indeed, Arwin, no, the message was very timely and relevant karong panahon na. Pero yeah. Unsa ba kadugay nimo nabuo ang maong national costume from conceptualization hangtod sa nakompleto na nimo og nasuot na ni Miss Singapore? 2 days lang jud na siya. As in, kanang kusog pa jud kayo ako lang diri, wala ko kagawas og balay kay tungod sa pandemya. Lisod kayo mag-source of tela. So mauto kanang na-pressure jud kaayo ko kung isuot ba na niya or hindi. Og Arwin, mas lalo ka pa nga nailhan tungod sa imong obra apan gusto sab namo masayran kung paunsa ba ka nagsugod sa imong pagkahilig ni ining fashion designing. Kanang nagsugod ko katong pa lang ko, elementary pa lang ko, kay tanan akong mga notebook, mga sketch jud na ako na siya. And then katong nag-high school na ako, nagpadayon na kay akong lola manggod nga taga Kaburan sa Sabad Santos. Nagatahi manggod siya. Siya ang nagatahi sa among mga sinina usahay. So makita na ako siya magatahi. So gisulti niya nga kung gusto na ako magtahi-tahi. So gisulti na ako nga sige, itry lang na ako. And then after that, na gustuhan na po na ako. Then napaka-supportive manggod akong family po. Maoto, gisuportahan ko nila sa akong dreams na maging fashion designer. Pero Arwin, sa mga buot mo sulod sa maong profesyon, no, unsa ba ang most likely dapat isa-alang-alang or i-prioritize sa pag-design o mga costume? Ako masulti lang din ako. Just be yourself and then mag-research jud sila patong mga trends good karon para naa-jud sila idea, and then maghimo na lang pud sila og sarili nilang concept and style. Pero Arwin, ikaw ba every time nga nag-design ka og costume, gina-consider ba nimo ang perspective sa uban o ang gusto sa uban nga disenyo, or more likely kanang depende pod sa imuhang ma-advise sa ilaha nga disenyo nga mag-fit pod sa event kailangan duan? Actually, it really depends po talaga. By the way, I am not really into
into costume din talaga dito. I'm into gowns, I'm into streetwears, I'm into menswear. Pero karon, this is like my second time nga naghimok ko og costume. Og even though second time pa nimo Arwin, no, pero niabot na ayuhang obra sa Miss Universe 2020 stage. Alright, daghan kay salamat Arwin, and continue to be an inspiration sa mga kabataan and continue po to spread meaningful message sa tibuok kalibutan and the universe. We wish you luck, Amping Arwin. Thank you so much po. Thank you for having me here. Sa bisan estudyante pa lang, apan di pa matud-ana sa Dabawenyo, si Arwin Miriales ang iyang katakos sa international stage, pinaagi sa pagbuhat og national costume sa kandidata sa Miss Universe 2020 pageant. Naninguha siya nga mas mapalambok pang iyang skills aron makahatod og importanteng mensahe pinaagi sa iyang creations. Samtang Jill, pinaagi sa paghimo og kanta nga may kalabutan sa COVID-19, buot nga mapaabot ni Crisem sa Baile Bagamaspad nga kinahanglan lamang kita maningkamot ug magdiskarte aron makasurvive karong panahon sa pandemya. Samtang say atong atangan si kapusohang actor Ruru Madrid isip bag-ong host sa GMA All Original Comedy Game Show nga Game of the Gents sa GTV. Mga kapuso, ang na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiyon ni Zig Ziglar nga you can have everything you want in life if you just help enough people to get what they want in life. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.